mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Ang nararamdaman ko, kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Lagi akong nakikinig sa inyong programa. At ngayon, ako naman ang susubok na magbahagi ng kwento. Itago niyo ako sa pangalang May. At ito, ang aking secret file. Meron akong 8-year long-distance relationship with my boyfriend. Nandito ako ngayon sa Middle East. Lumalaban ako sa homesick, pagkalumbay, at sa distansya. Nagsasakripisyo para sa pamilya. May anak kami ng partner ko. Kaya napilitan akong mangibang bansa. Admin position ang meron ako dito. Nagtatrabaho ako sa isang oil company. Taga Bicol kami pareho ng partner ko. Naalala ko pa. Yung panahong nagpaalam siya sa akin. Naluluwas ng Maynila. Kasi nga, gusto niyang tumaas ang sahod niya. At makakuha ng experience. Nang sa gayon, ay madali siyang makapag-abroad. Para makapunta na rin siya rito. Sa una at pangalawang buwan, mula nang payagan ko siya. Okay pa naman kami ng partner ko. Pero umabot ng 4 na buwan
Parang dun na biglang nagbago ang lahat. Nagtatrabaho ang partner ko noon sa fast food restaurant sa Maynila. Wala akong kakilala dun sa mga nakakasalamuhan niya. At hindi niya rin ako naipakilala sa mga katrabaho niya. DJ Rocky at DJ Jello. Hindi naman sa naniniguro. Pero yung partner ko kasi may itsura. At gusto ko, nakilala ko kung sino man yung nakakasalamuha o nakakatrabaho niya. Sinabi ko naman yun sa kanya. Pero ang sabi niya sa akin, darating din daw ang panahon na maipapakilala niya ako. Huwag daw akong mag-alala. So ako naman, patuloy na nagtitiwala sa kanya. Nagkukwento naman siya sa akin tungkol sa nangyayari sa trabaho. Doon niya nakilala yung team leader nila na babae. Etong team leader nila, may anak na 2 sa iba't ibang lalaki. Yung team leader niyang babae, alam naman ang background ng partner ko. Hawak ko ang messenger niya. At nakikita ko ang exchange of messages niya sa iba't ibang tao. At itong message ng TL niya sa kanya, na itago natin sa pangalang Joy, medyo kakaiba. Ang sabi, saan ka kakain? Tiningnan ko ang profile ng TL nila. Pinagmasdan kong maigi ang itsura. Mukhang matanda na. 35 plus years old. Kami naman ng partner ko, nasa mid-20s pa lang. Nawirduhan man ako sa una, pero hindi ko naman naisip na merong kakaiba. Then one night, sa sobrang pagod ko sa trabaho, nakatulog ako. At dun sa pagtulog ko, nanaginip ako. May babae sa boarding house na tinitirhan ang partner ko. May babae raw ang partner ko. Pagdilat ng mga mata ko. Akala ko totoo. Lumuluha pa ako. Pero isa na pala yung senyales. First week of April. Busy ako sa trabaho ko. Hindi ko na nagagawang mag-open ng messenger account ng partner ko. Tiwala naman ako sa kanya. Hanggang sa nagkaroon ako ng time, nag-pop up ang isang mensahe sa messenger niya. Yung team leader nilang si Joy. Pero deleted na. Mabilis yung mga mata ko. May message na sisirain ko ang pamilya mo. Yes, DJ Rocky at DJ Jello, sisirain ko ang pamilya mo. Yun yung nabasa ko. Then gumawa ako ng aksyon. Napraning ako, gumawa ako ng dummy account. Minessage ko yung babae. Gulong-gulo ako sa mga oras na yun. Nasa kalagitnaan ako ng trabaho ko. At doon ko na nalaman ang lahat.
Lahat. Kung paano sila nagtatagpo, kung paano sila nagme-message. Paano? Nung minessage ko yung babae, nireply niya sa akin lahat ng screenshots ng conversation nila ng partner ko. At ang matindi roon, siya na nga ang kabit. Siya na nga ang nakasira sa pamilya namin. Siya pa ang galit at palaban. Napaisip nga ako, iba talagang ugali ng mga kabit at mga agaw. Doon sa conversations, doon sa screenshots, nalaman ko na February pa lang niloloko na pala ako ng partner ko. Ginagawa na akong tanga ng partner ko. January pa lang siya nagsimula mag-fast food. Magtrabaho sa isang fast food. Hindi ko alam kung tigang lang ba talaga yung partner ko. O nagbibigay lang talaga ng motibo yung TL nila. Muntik na akong mahimatay. Nang mabasa ko lahat ng screenshots at nang makasagutan ko pa yung kabit niya. Pumunta ako ng banyo. Doon ko ibinuhos ang sama ng loob ko at yung sakit na nararamdaman ko. Iyak ako ng iyak. Hagulgol. At sinubukan kong hindi ipahalata sa mga katrabaho ko. Yung totoong nararamdaman ko, nakakahiya kasi ibang lahi sila. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, never naman ako nakaramdam ng kahit anong pagdududa sa partner ko. Oo, may mga weird feelings, pero hindi ko akalaing maluloko niya ako. Akala ko, maayos siyang nagtatrabaho para sa pamilya namin. Yun pala, maayos siyang nakikipaglandian dun sa babae niyang TL sa loob ng motel. Hindi lang isang beses kundi maraming beses. Ginawa ko naman ang lahat. Yung mga kailangan niya, pinapadala ko. Hindi lang sa anak ko natatapos ang responsibilidad ko, pati sa kanya. Ginagawa ko ng paraan para maipadama sa kanya na mahal ko siya. Hindi ako nawawala ng oras sa kanya. Kaya nga hindi ko lubos maisip kung saan ako nagkulang. Dahil sa mga nalaman ko, hindi ako makapag-focus sa trabaho. Hindi ako makakain. Natatagpuan ko na lang yung sarili kong nagkukulong sa loob ng kwarto. Buong sistema ko apektado. At ang pinakamasakit dito, hindi ko lubos maisip na magkakabunga pala ang pangloloko nila. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Magkakabunga pala ang pangloloko nila. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Rocky's Secret Files Rocky's Secret Files. with Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
May, ano ha? Wait lang, patayin ko muna pala yung breast pump ko. Naririnig ko eh. As a working mom, alam nyo naman, diba? Merong paminsan-minsan pag commercial break, nagpapump para hindi tayo lagnatin kasi ang magiging resulta niyan, mastitis. But anyway, kidding aside, sino dito may kilalang May? Si May na matapang! Si May na walang ibang ginawa kundi magsakripisyo para sa kanyang sariling pamilya. Yung tipong kahit napapagod na siya, kahit merong distansya, kahit na homesick siya, nalulumbay siya, laban pa rin, kayod pa rin para sa pamilya. Sipag nung May, no? Kaya lang minsan, natatanga. Di naman lahat siguro ng May. Yung iba talaga, may sayad. Yung iba, may talino rin. Pero, hindi naman kasalanan magmahal ng tapat na totoo. Hindi naman kasalanan na magtiwala ka sa taong minamahal mo sa loob ng maraming taon. Ang mali dito, yung minamahal mo na nga ng tama, ginawan ka pa ng mali. Yun yung mali doon. Minamahal mo na nga ng tama, ginawan ka pa ng mali. Ang kapal ng mukha, di ba? Nakakapagod eh. Yung ikaw yung kayod ng kayod sa ibang bansa. Para matupad yung pangarap ng pamilya ninyo. Tapos, may sumisira naman ng pinangarap ninyo. Yung tao sana na aasahan mo, na magiging katuwang mo sa pagtupad ng pangarap na yun, na siyang magiging pahinga mo kapag nakakaramdam ka na ng pagod, siya pala yung magiging dahilan para mawasak ka. Para masaktan ka ng todo-todo. Hindi naman masakit lang yung malamang may kabit eh. Yung masakit dito yung nakuha kanyang pagsinungalingan habang alam naman niya na buong puso mo siyang pinagkakatiwalaan. Yung isang gabi nakate para sa kanila, habang buhay na trauma naman para sa taong nagmamahal ng totoo. Mali yung TL, buti na lang nawalan siya ng trabaho. Deserve. Di sana may consequence na haharapin talaga yung lahat ng mga nakikikabit. Na totoo lang kasi yung iba, kaya hindi talaga sila nagpapatinag sa paggawa ng mali. Kasi feeling nila they can get away with it. O kaya ipagsasawalang bahala lang nung mga legal o sabihin natin ng original na partner. Kaya matuto rin tayo talagang manindigan at lumaban. Mali man yung TL, mas lalong mali yung partner ni May. Kasi kahit anong tukso mula sa ibang tao, kung marunong kang rumespeto ng sarili mong pamilya, hindi ka basta babagsak sa tukso. Hindi ka magpapaanod sa tukso. And there are moments na yung original, yung legal, parang sila yung nagiging kontrabida sa storya. But let me tell you this, kabisyo.
Kung ikaw ang nakikipaglaban sa karapatan ng inyong pamilya, kung ikaw ang nakikipaglaban sa kung ano yung nararapat para sa anak mo, dahil kayo yung original, kayo ang bida, hindi kayo ang kontrabida. Normal lang na magalit ka. Lalo na't ikaw, yung naagrabyado, patuloy na nagsasakripisyo habang yung partner mo na iwan sa Pilipinas nagpapakasaya sa piling ng ibang tao. And in fairness naman kay May, pinili niya pa rin maging mabuting tao. Pwede naman niyang hindi natulungan yung partner niya. Huwag niya nang kunin abroad. Pero kinuha pa rin niya. Kasi iniisip niya na yung partner niyang yun ang makakatulong sa pamilya nito. Nasa maayos pang kalagayan. Deserve ba ni May yung lalaking yun? Bumabawi naman daw sa lahat. Well, wala naman siyang minensyon. Ang sabi niya, focus muna siya sa sarili niya, ako muna. Pero sana, kapag naghilom talaga ng tuluyan ng mga puso nila, especially May's heart, ma-attract niya kung ano talaga yung deserve para sa kanya. Yung deserve niya. Yung aalagaan. Yung puso niya. Yung ma-appreciate yung pagmamahal na ibinibigay niya. Deserve mo, May, ang lahat ng magaganda sa mundong ito. Kaya sana, makamtan mo iyon. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share it to us. Hanapin nyo lamang po ang aking email account, raketera@gmail.com. Diyan nyo po isend ang inyong mga secret files. Sa ngalan ni Titan Jalo, kasama nyo pa rin po ang Basta Princess DJ Raketera na nagsasabing magkita-kita po tayo this May 30 sa Southville 3 Covered Court, Muntinlupa City. Alas 6 po ng gabi yan. Nandyan makakasama natin ang Republican Breezy Boys, Jojo Mendrez, Maharlika Hood, and MUB Band. At ano nga bang mapapanalunan dito? Ito ha, bukod sa libre ang concert namin, may mapapanalunan ka pang appliances, bigas, cellphone, cash prizes, at marami pang iba. Kaya kabisyo, kita-kits tayo this May 30, 2025. Maraming salamat, Astron. Sulit appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. And maraming salamat din po sa pabigas, Goldmine Rice. Goldmine Farm to Market now available for franchise. Mahal po namin kayo. So, kita-kits again, kabisyo, May 30 at Southville 3 Covered Court, Muntinlupa City. Kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is May's Secret File.